Welcome back to our channel. Ito ang Ito ang Ito ang Ito ang Ito ang Tulz TV. Amazing! Tulz TV. Like a boss. Hi guys, welcome back to my channel. Magandang umaga. Sana safe tayo lahat dyan sa inyong mga kanya-kanyang mga bahay. Unang-una sa lahat, bago natin pakinggan ang video ko sa araw na ito. Thank you very much sa lahat po ng mga sumuporta at nag-subscribe. Tulungan lang po tayo. By the way, nasa ECQ pa rin po tayo ngayon. So yung i-share kong video ngayon ay tungkol sa part 3 ng ating safety investigation lecture. Sana po ay inyong suportahan at sana kayo rin ay makinabang. So ano pang hinihintay natin? Panoorin na natin. Few minutes later. Tuloy po yung suporta na ibigay sa atin. Ngayon din naman po tayo, tuloy-tuloy din po yung suporta natin sa mga subscribers natin. So, halina kayo, panoorin natin ang video na i-share sa inyo. Kung ano yung mga gagawin ng investigating officer at ng unit natin. Next would be get the bigger picture. So the primary purpose of taking mishap photographs is to preserve the evidence. So na-mention pa naman yan kanina. And then create a pictorial record to be used for the purpose of investigation. Aid to data collection and documentation. Assist in analysis, interpretation, and validation of data collected. So papakita natin mamaya kung gaano ka-importante yung mga pictures taken doon sa occurrence scene. Kung gaano ka-importante yung yun nga sa pag-keep natin ng mga pictures. Then of course yung documentation. So nagagamit natin yung pictures sa pag-document ng occurrence for the appreciation of other people as well. So and then we have to determine the facts. So what happened from those involved? So we need to ask why, how, when, where, who are involved. So basic lang. Did it identify deficiencies in the organization? So hindi automatic na kapag merong na-involved sa accident. Just for example, yung mga personnel natin na na-involved sa motorcycle incident or accident, hindi yun automatic na sila may kasalanan. So we need to see kung yung unit must have a policy about driving under the influence of liquor o kaya naman driving without helmet, without PPE, so mga ganon. Or are the personnel in a certain unit are trained for defensive driving, mga ganon, or trained for gun safety.
So, yun yung mga tinitignan natin dapat. Continue tayo. Okay, so operational hazard. Ito yung condition or act ng personnel that may affects the safety of the aircraft, vehicle, equipment, and other government facilities to include our personnel. So, as mentioned, sabi ko kanina, kailangan natin yung i-report yung mga hazard para ma-prevent natin yung ma-occur yung incident or accident. So dito sa wing or sa ibang unit, pinapractice natin yung mga OA or operational hazard reporting. So it is a venue or way of reporting situation that could affect the safety of PAF units. It contains basic information like location of the hazard, type of operational flight or ground, and brief description of the hazard being reported. So upon receiving the report, a safety officer or NCO will verify the existing hazard. Okay mga kaibigan, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video sa araw na ito. Sana huwag niyong kalimutang mag-like, mag-share, at lalong-lalo na ang mag-subscribe. Sa mga bagong YouTubers dyan, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-message, lalong-lalo na ang manood, para susuklian natin ang ating mga effort. Yan lang po muna mga kapatid sa araw na ito. Abangan nyo ako sa mga susunod pa nating mga videos. Bye-bye!